Yo, what's up guys? This is Mer. Andito naman tayo sa panibagong mukbang. For today's video, meron tayo ditong beef tapa at meron din tayong beef loaf. Tapos meron din tayong boiled egg. Tapos meron din tayong hotdog. Tapos meron din tayong kanin at meron din tayong pancit canton. Meron din tayong pipino. So and guys, sa mga bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. Just click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So ano pang inantay natin? Nakapaghugas na rin po ako ng kamay at pwede na po tayong kumain. So guys, kain po tayo. Wow! Para po sa inyo, una natin subo. Kain po.